Mas madikit nga daw to kumpara sa madalas nating gamit. At worth it nga ba ito? At heto nga't aking sinubukan, naglagay ako dito ng 1 tablespoon ng harina po. At tansya lamang ng liquid detergent. Para mas mabalance yung texture nito pag in-apply na natin. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng toothpaste. Kahit anong toothpaste pwede po nating gamitin. Kaunti lamang din ang aking inilagay. At pagkatapos nga po, hinalo-halo lamang ito para mas makita na rin yung texture na kailangan natin. 5 ml po ng hot water. At dito nga po sa mga nilagay ko, hinalo-halo ko para lumabas na rin yung kailangan natin. Mas madikit nga ba ito kumpara sa madalas nating gamit-gamit? Dahil kahit ako na curious nung nakita ko ito. At heto nga ang texture, mas sticky ang datingan, kumuha ako ng papel. Para mas makita, masubukan kung talagang napakaganda ba nito, pang matagalan ba? At mas dumidikit, gaya ng madalas nating gamit na nabibili lang sa mga store. Idinirekta ko nga itong inilagay, padiretso lamang. Dito nga po sa aking paglalagay, tinansya ko lamang siya, hindi rin ganong kadami para hindi basang-basa at madikit nga ba ito. Pagkatapos, tinupi ko na rin yung pinakapapil nito. At tignan natin, mas gugustuhin ba natin to kumpara dun sa madalas nating gamit. Pagkatapos, hayaan ko nga lang muna ito para mas masubukan natin. Kung napakadali lang naman din talagang gumawa ng glue, mas maigi to, pero subukan natin yung resulta, ano nga ba ang mangyayari. At hayaan lang natin kahit 5 minutes. Pagkatapos nga ng 5 minutes, binalikan ko yung papel na aking nilagyan at dinikitan. Dito nga madikit naman talaga, pareho rin ng madalas nating gamit na glue. Pero para sa akin, napaisip ako, mas napamahal pa ata ako dito kumpara sa madalas nating binibili. Dahil nung tumagal, nangingitim na po ang kulay nito. Thanks for watching guys! Bye!